pag-iisipan ng A-Try Media, ang himpilan ng bawat Pilipino. Mga usaping pang-edukasyon, iba't ibang bagay na karaniwang hindi napapansin, ngunit kailangan sa pang-araw-araw na pamumuhay. Education Radio. Tara na, makipagtalakayan at matuto kasama si Pia Morato. Education Radio, tuwing Sabado alas 9 hanggang alas 10 ng umaga. Dito lang sa DZRJ, 8:10 AM, Radyo Bandido. A-Try Media, ang himpilan ng bawat Pilipino. Dazer, ang nag-iisang action lady. Sa bago nitong tahanan, DZRJ 8:10 AM. Good news para sa mga kabataan, especially communication students. Narito ang inyong pagkakataon para masubukan ang aktwal na pagiging isang radio reporter at maipamalas ang inyong galing sa paghahatid balita bilang A-Try Media Campus Patrol. Campus Patrol. Pumunta lamang sa DZRJ 8:10 AM A-Try Media Studio sa Room 404, Seneca Plaza Building, E. Rodriguez Senior Avenue, New Manila, Quezon City. Monday to Friday, 9 AM to 4 PM. Magdala lamang ng resume at school endorsement at magpatala bilang A-Try Media Campus Patrol. Be informed, inspired, and empowered through radio with the voice of the youth. Samahan ang iba't ibang youthcasters habang patuloy silang nagbibigay ng inspirasyon sa mga kabataan. Abangan tuwing Sabado alas 6 hanggang alas 7 ng gabi. Dito lamang sa DZRJ 8:10 AM. A-Try Media, ang himpilan ng bawat Pilipino. Makinig, makikanta at makijam kasama ang nag-iisang Percy Lapid. Muling balikan ang mga masasayang kanta kasama ang iba't ibang mga musikero na maghahatid sa inyo ng mga magagandang tugtugan at awitan na siguradong kukumpleto sa inyong gabi sa Live Jamming with Percy Lapid tuwing Linggo alas 11 ng gabi dito lang sa DZRJ 8:10 AM. A-Try Media, ang himpilan ng bawat Pilipino. Maging updated sa latest showbiz happenings kasama sina Shalala at Astor Amoyo sa Inside Showbiz. Ihahatid ang pinakamaiinit na showbiz chika kasama ang iba't ibang showbiz personalities na maghahatid ng iba't ibang kwento sa larangan ng showbiz. Inside Showbiz, tuwing Linggo 1:30 hanggang alas 3:30 ng hapon dito lang sa DZRJ 8:10 AM Radyo Bandido. Hatid sa inyo ng A-Try Media, ang himpilan ng bawat Pilipino. Gusto mo bang umangat sa buhay at umasenso, maging matagumpay sa sinimulang negosyo o piniling trabaho? Gawing inspirasyon at gabay ang mga kwento ng pagsisikap at pagtatagumpay ng kapwa mo Pinoy sa anumang larangang pinili mo dito sa programang Angat Pinoy. Angat Pinoy. Mga impormasyon at gabay ng Pinoy sa pag-asenso kasama si Ryan George. Tuwing Sabado alas 7 hanggang alas 8 ng gabi dito lang sa DZRJ 8:10 AM Radyo Bandido. Hatid sa inyo ng A-Try Media, ang himpilan ng bawat Pilipino. Kayo'y nakikinig sa DZRJ 8:10 AM. A-Try Media, ang himpilan ng bawat Pilipino. This program is brought to you by A-Try Media Pro Incorporated. Magandang hapon ng Sabado. Kumusta po kayo? Today is January 21st, 2017. Ako si Ryan George at pansamantalang humahalili kay Miss Avi Di Vierte at ito ang Up Dok. Sa ating mga ka-A-Try Media sa amang parte ng buong mundo, kumusta po kayo? Magandang araw, magandang umaga, magandang gabi, magandang hapon sa inyong lahat. Samahan niyo po kami sa 1.5 oras ng show natin na punong-puno ng health information at mga importanteng talakayan tungkol sa ating kalusugan.
Ngayong hapon, pag-uusapan natin ay, incidentally, today we're celebrating the Liver Cancer and Viral Hepatitis Awareness and Prevention Month. Tama po ba, Doc? Tama. Oo, medyo mahaba ang mouthful. We're celebrating this month at ito ay isang, sabi nga kanina ni Dr. while we're talking offline, it's a Republic Act already. So, this is dapat supposed to be government will have programs of awareness about this. So dahil dyan, pag-uusapan natin ng hepatitis B, no? At pati yung liver cancer. Dalawa ang ating magiging guest ngayong hapon. Unahin natin ang ating discussion on Hepa B dahil ito ay actually I was browsing dun sa internet, no? 2013 data, parang ang dami ng ilang milyon na rin ang affected dito. So we'll hear more from our guest doctor for this afternoon. Ang ating guest for this afternoon is a transplant hepatologist from he has clinics in Philippine General Hospital and the Medical City. Would like to thank, of course, his presence, Dr. Janus Ong. Thank you. Magandang hapon po sa inyo, Ryan, at saka sa mga tagapakinig at nanonood. Ayan, ulitin natin yung natin kay Doc. Welcome, applause. Doc, I was kanina, magandang hapon. I was discussing kanina, no. Ano na ba yung prevalence nung Hepa B sa Pilipinas? Malaki ba? So, ang hepatitis B, maraming hepatitis na meron na nandyan yung hepatitis B, hepatitis C. Pero sa Philippines, mas common yung hepatitis B. Ang estimates kasi wala tayong very yung super accurate talaga na estimates, pero siguro mga 1 in 7 to 1 in 10 Filipinos will have hepatitis B infection. So that will be in the millions po. So it's anywhere from 7 to 10 million adult Filipinos with the infection, but that's an estimate. Okay. Ano nga ba to, Doc, for para sa kabatiran ng ating mga listeners and viewers? Ano ba ang in general term or in simplified term? Ano ba ang hepatitis, and there are different types, di ba? So yung hepatitis, yun po yung hepatitis viruses, yun mga virus, iba po sila sa bacteria pero infection pa rin sila na in particular sa hepatitis B, ang tawag sa kanila bloodborne po. So ibig sabihin, ang paraan kung paano sila matatransmit from tao sa isa pang tao ay through exchange of blood at saka body fluids po, no? So dalawa po 'yon. So bloodborne infection po siya na nalilipat sa ibang tao sa pamamagitan ng infected na blood or body fluids po. Pag sinabi nating, of course, blood is either through transfusion or other or yung mga nag-i-injection drugs po, yung pag nag-share sila ng mga gamit, yung hiringgilya, yung needles, ginamit sa isa tapos ginamit ulit sa isa, hindi pinalitan. So dun po ang pinaka main reasons kung paano po nalilipat through infected blood, yung blood transfusion po, tsaka yung pag-share ng mga gamit sa mga nagdo-drugs. Incidentally, Doc, tama yan. Kasi we were on the other topics sa naming show, yung Clinical on Air, we were discussing about HIV. And in Cebu, medyo malaking risk because of yung drug, yung transfusion nga through injection. So, actually, sa Cebu, yung prevalence o yung number po ng mga taong may hepatitis C naman ay sinasabing mataas compared sa ibang parte ng Pilipinas. Dahil din po sa injection drug use, meron kasing yung tinatawag na shooting gallery, I think, sa Cebu. Kung saan pwede kang lumapit lang sa isang area at magbayad at magbigyan ka ng injection drugs. Ano bang main difference nitong C nung B? Actually,
Yung virus lang talaga ang Yung type ng difference. virus. Opo. Let me just say some of the differences po. Kasi pareho po silang bloodborne. Pareho po sila ng paraan na ma-transmit po. Pareho po silang nagkukos ng liver disease, cirrhosis at liver cancer po. Ang pagkakaiba nila, yung pangalan, of course. Pangalawa po, wala pong bakuna ang hepatitis C. Opo. At ang hepatitis C nga lang, meron pong cure. Hindi kagaya ng hepatitis B po, na wala pong cure pero kaya naman nating i-control. Okay. So yun ang main difference niyan. Alright. Now, blood transfusion, tapos ano-ano namang mga bodily fluids aside from the blood? Kasi di ba, blood or bodily fluids. So the main bodily fluids will be the genital fluids po. So sexual transmission po yung other way of transmitting hepatitis B. Ayun, so yung saliva unprotected po, yung sex. saliva is not as mas konti lang kasi ang virus sa saliva. So hindi siya, it's a body fluid na hindi as common na mag-transmit ng hepatitis B infection. Okay. Opo. So pero there's still risk with that. Very, very small risk po. Almost negligible. In fact, kaya nga, that's one of the myths that usually we want to try to debunk po. Yung dapat ibukod po yung utensils ng may infection. Hindi kailangan. Okay. Doc, aside from that, how about yung risk nung paano naman natatransmit yung sa kid, di ba? May risk din ng mga, halimbawa, yung parent, yung mother is a Hep B carrier, tapos yung anak, may risk po ba? At gaano kalaki yung risk? So, i-restrict na lang natin since we were talking about hepatitis B kasi may konting difference sa hepatitis C. So, sa hepatitis B, ang pinaka-common na paraan na natatransmit sa ating bansa po ang hepatitis B infection ay yung tinatawag na vertical transmission. Yun po yung transmission from mother to child po at the time of childbirth. So habang pinapanganak, dun po na nagkakaroon ng contamination sa dugo ng nanay at saka sa dugo ng sa baby, dun po natatransmit yung infection. Yun yung pinaka common way na nakukuha ng Pilipino ang hepatitis B infection. Kaya nga po, ang pinaka important preventive measure po sa ating bansa ay yung pagbabakuna po within 24 hours of birth. So, yun ay mandatory and very effective in preventing infection. For the kid? For the infant po, yes. Yun. Sige, Doc. Bago tayo magpatuloy, no, kasama natin ngayong hapon, siyempre, ang aking partner sa Clinical Care, si Doktora Cecil Katapang. Hi, Doc. Good afternoon. Ayan, ang aking magandang partner na si Doktora Cecil. Doc, hello. Hi. Ay, Doc. Sine-check ko kung anong topic. We're talking about Hepa B. Tapos si Dr. Janos is from PGH and Medical City. Since we're celebrating, para din sa mga kachuchunin lang, we're celebrating the viral liver cancer and viral hepatitis awareness month. The whole month ba is January. Kaya yung ating topic ngayon, dalawa, from the basics ng Hepa B, and then eventually later we'll have another doctor guest who will discuss and share with us yung ano naman pagdating sa liver cancer. So yun. So okay. Bago na tayo magpatuloy sa ating questions, no? Sa ating mga ka-8try media, pwede kayong mag-text ang inyong mga katanungan sa 0917 100 8586. Ulitin natin yan, 0917 100 8586, o tumawag sa ating hotline 4120288 4120288. Maaari niyo kaming mapanood via online streaming. Pumunta lamang sa aming website, Facebook page at YouTube channel. Yung ating website ay www.8trymedia.com. Ating Facebook, hanapin lamang ang 8 space Try Media, at sa Twitter at 8try Media, at YouTube at 8try Media. Doc, ano pa ang anong tawag nito? So yun yung way to transmit it.
sa atin bansa, it's the most common way na natatransmit siya. Kasi ang blood supply natin ngayon, na-check na po for hepatitis B, hepatitis C, at saka HIV. So, napaka-uncommon na. Hindi imposible, pero very uncommon na matransmit po ang hepatitis B through a blood transfusion. So, aside from vertical transmission po, then it would be either through injection drug use or sexual transmission. Pero, ang goal nga po, sana ay lahat na bakunahan at birth. Kasi ang batas po sa ating bansa ay universal vaccination. Hindi pinipili kung positive yung nanay o hindi. Lahat ng newborns dapat mabigyan ng hepatitis B vaccine within 24 hours of birth. Mandatory actually, hindi lang routine. Oo. Di ba, Doc, ang most common transmission is vertical. So I'm thinking, are the mothers usually tested for hepatitis? There's a recommendation na ang mga parents po sa ating bansa ay matest for several reasons. Yung isang reason po, screening na rin para malaman natin. Pangalawa, kasi may extra recommendation na kapag S antigen positive at lalong-lalo na kung E antigen positive po, yun ay mga test sa blood. May isang recommendation na dagdagan ng hepatitis B immune globulin kasi mas improve pa yung protection. Sa blood request? Hindi, sa bakuna po yun. Sa bakuna sa baby. Aside from the bakuna for hepatitis B, bibigyan po ng immune globulin. Pero ang WHO actually says that regardless of the status of the mother, so it's not important if the mother is positive or negative, every infant should be vaccinated. Against and that's also the law. I think Republic Act 11156. If I'm not mistaken. Ano lang, Doc, ano lang natin yung mga blood test, diba? So when for example, hepatologist would request a blood test for me for my liver lang, sa atay ko lang. Atay o hepatitis? Hepatitis. So ano yung mga usual na blood test? Tapos ano yung E, ano yung C, diba, mga ganun, Doc? Well, pag hepatitis B, pag mag-screening lang po kung may infection o wala, HBs antigen po. So, HBs antigen. Ibig sabihin, kapag positive yon, may infection. Kapag negative yon, walang infection. Yun. So, di ba pagka nakuha nung pasyente yung blood test, makikita niya. So, either makikita niya negative or positive or yung tinatawag po na reactive or non-reactive. Usually yun ang nasa test eh. Reactive, nalilito po yung pasyente doon. So, yung reactive po, reactive is positive. Non-reactive is negative. Ayun pag reactive, kasi madalas ko nakikita sa blood test mo. Kasi lagi ako nagpapa-blood test na kung ano-ano sa medical city. So, yun so pag reactive meaning positive, non-reactive is negative. So, yun po yung test para kung may infection o wala. Ngayon, kung dinadagdagan po natin pag nagsiscreen tayo ng anti-HBs naman po, yun yung antibody. So, ang ibig sabihin nun, kapag positive yon, ibig sabihin immune ng isang tao. So may antibody na siya. Pag negative naman, walang antibody, walang protection. Kasi yung antibody po, protection yon against the infection. So kadalasan po, ang isang HBs antigen negative, either positive po siya ng anti-HBs or negative. Ngayon kung positive siya, ibig sabihin either nabakunahan po siya or na-expose na po siya at sa fortunately nalabanan niya at nagkaroon siya ng antibody. So kaya maganda pong i-test pag nagsiscreen ng isang tao for hepatitis B yung HBs antigen, HBs AG at saka yung anti-HBs sabay po para kung negative yung isa at titinan ngayon yung anti-HBs. Kung negative po, bakunahan. Pag positive, pwedeng wag na. Hindi na. Pag positive, hindi na bakunahan. Dok, yung mga, of course, aside from yung mga drug users, kasi kanina sila vertical transfer, di ba? Sino pa yung mga at risk usually ng hepatitis B? Drug user by needle. Or By adults. needle. Or adults po. Adults.
Sino at risk for maliban sa hepatitis B? unprotected sex, ano pa ba? May mga profession ba yan at prone to Well, Health I guess workers. yung pong anybody po na exposed Sa sa blood. blood and body fluids, no? So, nandyan po yung mga medtech or laboratory personnel po. Lahat ng mga nasa healthcare profession, lalo na yung mga nurses at saka yung mga Injects, doktor po. Tapos, Accidental puncture ng needle. oo, diba, so Doc? healthcare Ito. professionals po at Mas saka mga laboratory personnel or mga research personnel if they work with blood and body fluids. Oo. Doc, ito curiously, ang HEP kasi tinanong namin sa isang doctor guest nung HIV yung topic sa salon, yung manicure, pedicure, yung devices, Yung cute, ano ba yan? nipper, Nipper, ganyan. oo. Ano ba yan? Even nail cutter. Nail cutter. Kasi minsan sa parlor, Doc, by accident, nakakat nila yung ano mo. Oo, skin. syempre po, anything talaga where there is, pero dapat po kasi magkaroon ng exchange of blood. So, dapat may raw surface. Yung sasabihin mo na matatransmit dun sa isang contaminated na instrument, dun sa isang client, dapat po may raw area din yung May client. sugat din. May sugat din. Kasi dun lang magkakaroon ng contact with the blood of the client. Kasi kung intact po yung skin, hindi naman po magkakaroon, hindi po magta-travel through skin ang virus po. So dapat may blood from the infected person, tapos may raw area o sugat o break sa skin po para matransmit naman yung virus. So, para sa akin po, it's a small risk. Pero hindi siya zero po. Oo. At ang atin namang hope ay hinuhugasan po o ini-sterilize yung mga gamit in between clients naman. No? Pero Kaya, Doc, pag dried blood, Yun ang question ko. dried blood. yeah, so, Well, for example, may previous customer, yes. And But then, the idea is it should have been clean, number one. And number two, scientifically, it's been shown that hepatitis B virus can last nga medyo for a long time outside of the human body. But it can easily be cleaned by usual cleaning materials. like just alcohol or just soap and water? Soap and water and Will alcohol, they suffice. can Okay. clean. Okay. Usually naman, ngayon So ang hindi naman siya practice. ganun sa parang Opo. potent or Fastidious or something. Hindi naman po. So, Yun. So, at least basta malinis. Basta malinis po. Oo. Kaya sabi nila na ang tattooing is a risk factor po for HIV, for hepatitis C and hepatitis B. But I think when you look at research po at kaklaruhin mo talaga, hindi po siya talaga per se yung tattooing ang risk. But I think tattooing is a marker po na may ibang high-risk behavior daw yung taong yon, no? So, hindi clear pero sa tingin po ng na tattooing alone hindi ganun kataas ang risk. Oo. Kasi sa tattooing, Doc, if you have probably watch a procedure done ng tattooing. So for example, tinatu ka sa bro, kunwari. And so, the same needle, lalo ngayon microblading, the same needle will be used on me. Kasi parang diamond tip yung needle nila eh. I'm sure they clean reputable Yes, institutions. okay. So there's some form of an ink that they use that's placed in a little container. So what happens is gagawin yung tattoo niya, for example, no? And then ako yung next. So the instruments, yes. Siguro probably pinunasan or in-sterilize or whatever. But the ink, well, I hope because they dip the same they I use hope that they use a different ink for they often do. Yung tinatawag na double dipping. Oo. So they use the same ink for the next person. And so therefore, contaminated yun, diba, Doc? Assuming na Well, merong HEPA yung una. You're absolutely right po. Yun yung ways of transmitting even among injecting drug users. For example, somebody uses po, no? And then nagamit na niya, tapos pinasok niya ulit dun sa container na may drugs, tapos na-contaminate na yon, tapos meron pang laman, gagamitin ng isa, kahit bago yung karayom, pwede pa rin ma-transmit, no? Pero ang hope kasi natin sa reputable institutions, and I hope na may mga authorities na nakikinig, na yun ay nare-regulate, na dapat everything should be Not use the same ink. same, yes.
Yun ang problem. Na-observe ko yun eh. So dapat tingnan nila yun, Doc. Whenever they go to, dapat reputable service centers o kung ano man yung nagbibigay tayo. At saka, ito po ba ay bago? Tsaka wastage kasi. Kunwari, ako yung may-ari, ako yung magtatato, kunwari. Pag ang dami kong ink na i-pour doon sa container, ayaw mo itapon. Syempre, gagamitin ko na lang. Hindi, siguro, no, Doc. Pero diba? dapat hindi. Dapat hindi, di ba? So, naisip ko nga, hindi lang para sa hepatitis B, kundi para sa HIV, para sa hepatitis C, kasi, or any unknown infection. Kasi marami namang infection, hindi pa rin natin alam. Pag na mag-double dip, iba na. Oo, yun ang problem eh. Kasi sa mga tattooing eh. Yun. Doc, so yan. So, okay. Magtatanong sana ako sa'yo, pero bago muna yan, maghahanap buhay muna tayo. Magbabalik ang What's Up, Doc? This is 8 TV. Uy, si Miss. Unang tingin pa lang, puti na. Kinis pa. Nag-Myra Vita-White Hand and Body Lotion kasi. May vitamin E beads and natural plant extracts that help nourish skin deep inside for a healthy white glow. Puti at kinis, Ay, hanggang malapitan. yala na. Healthy white glow sa Myra Vita-White Lotion. Yan ang alagang holistic by Myra. Trusted quality healthcare. Unilab yan. Inspired and empowered through radio with the voice of the youth. Samahan ang iba't ibang youth casters habang patuloy silang nagbibigay ng inspirasyon sa mga kabataan. Abangan tuwing Sabado alas 6 hanggang alas 7 ng gabi dito lamang sa DZRJ 8:10 AM. 8 Try Media, ang himpilan ng bawat Pilipino. This program is brought to you by 8 Try Media Pro Incorporated. Okay, nakabalik ang Sumabit yun. What's Up, Doc? Ako dun sa sa kordon. Ako talaga. Maragi ako sa ano. Okay, sige, nagbabalik tayo dito, no? At pinag-usapan pa rin natin ng hepatitis V kasama ang ating guest doctor, si Dr. Janus Ung ng Medical City and PGH. Doc, kasi ano na natin mga risk factor, paano yung potential transmission. Ngayon, meron bang mga simptomas ang pag malalaman mo na meron kang Hep B? Oo. Actually, kadalasan kapag wala pa yung sakit sa atay. Kasi nga sabi ko, ang hepatitis B, kaya naman siya importante kasi ang kanyang nagiging result ay liver disease po, hanggang liver cirrhosis at saka liver cancer. So kung wala pa kasing sakit sa atay, karamihan po wala pong symptoms. So parang wala lang, nalalaman na lang kapag nag-test po for hepatitis B. So kung meron ng symptoms,
usually, ang mga symptoms ay yung tiredness or fatigue. Pero kung mas delayed po, kung meron ng cirrhosis, pwede po silang maninilaw. Kung mas delayed pa, yung mangangayayat na po sila, yung muscles nila mawawala po, o magkakaroon po ng tubig sa tiyan, yung tinatawag po na ascites, at saka yung jaundice po o paninilaw. So, yun yung mga symptoms ng late na disease po ng hepatitis So, B. bali, Doc, for example, one can be infected with the B virus, but not necessarily with the disease. Liver disease. Does not have the liver disease. Po. So, kunyari, if you have 100 persons with hepatitis B infection po, siguro mga around 30%, Will or a manifest. little over 30% will go on to develop liver disease and die of hepatitis B, no? Oo. Yung 70% po may go on with their lives, and they may live to ripe old ages, or they may die of something else po. Asymptomatic. No? Oo. So, hindi po, ang problema lang talaga natin, hindi natin napipinpoint kapag nakita natin yung isang tao, ikaw nandun ka sa 30%, ikaw nasa 70%. So, kailangan talaga ng follow-up at evaluation. Ano nagko-contribute, Doc, sa para din yung HIV pala, na pwede kang positive, Pero and then you can ka. go into full-blown AIDS, Opo. or you can remain HIV positive for a while. Be well po. And so, bali, Doc, anong circumstances or situations or conditions that will predispose or cause one to manifest symptoms or be disease, to have the disease? For liver disease, it's not very clear po. But for liver cancer na associated po sa hepatitis B, meron pong risk factors. Ang una po, kapag may cirrhosis na ang pasyenteng may hepatitis B. Pangalawa po, kung may family history po ng liver cancer sa pamilya. So, kasi parang ibig sabihin nun, yung virus kasi pareho sa pamilya. Tapos yung genetic makeup nila pareho din po. Tapos the older the age po, sa isang hepatitis B na individual po, mas higher din po yung risk na magkaroon ng liver cancer. So, yun po, para sa liver cancer sa mga may hepatitis B. Kasi noon, siguro mga 10 years ago, Doc, pagka, di ba, bago din in-introduce yung Hepa B doon more 10-15 years ago. Tapos dati, pagka nagka-positive siya Hepa B, nininebus na sila agad ang mga pasyente. Ganun pa rin po. Kaya, ganun pa rin ang mga pasyente. Kasi pag nagbasa po sila lalo na ngayon sa internet, no? Parang, dami nila, parang madidepress na kaagad sila. So, kaya nga po, Feeling nila death sentence. Kaya nga ang goal talaga is dapat tama yung screening. Dapat po may counseling before matest. Tapos after matest, dapat po may magsasabi kung anong ibig sabihin ng positive test, anong ibig sabihin ng negative test, no? Kasi kaya kailangan talaga ng awareness. Kailangan talaga ng awareness na hindi death sentence ang maging positive. Oo. Ang maging positive, in fact, is a way to become proactive at para po mapangalagaan mo ang sarili mo, magpatingin, para malaman kung kailangan bang gamutin o monitoring lang ba muna. So, yun ang importante. Pero ang importante also to remember, di ba, Doc, pag HIV positive ka, infective ka. Hepa B. Ay, HB. Pag Kaya pala si Doc nakatingin sa akin. Pag HBsAg positive, yes, ikaw ay reactive, ikaw ay positive. And yes, tama kayo na palaging tinatanong, nakakahawa po ba ako? Ang simpleng sagot ko po, nakakahawa po kayo. Although meron pong severity ng infectivity, no? Kasi may level po ng virus. Ganun ba, Doc? So, kung mas mataas po yung virus sa katawan, mas infectious po. No, mas nakakahawa. Pag mas mababa, mas hindi po. Pero ang simpleng sagot is, yes, pwede po kayong maka-infect ng ibang tao. So, huwag po mag-donate ng blood, huwag po maging organ donor, kasi nga, pwedeng maipasa yung hepatitis sa
tatanggap ng blood or organ, no? Ito, may gauge ba yung level ng virus? Meron po. So, ang isang simple test po, kung simple lang ang gusto natin gawin, ay kung meron pong HBe na positive or negative. Kapag positive po yung HBe antigen, nakakalito siya minsan, no? Pag HBe antigen positive po, mas infectious po yun kaysa sa HBe antigen negative. Pero mas may precise pa po na way na malaman kung mas infectious kasi ito naman ay ang pagme-measure po ng DNA. Ang tawag doon, hepatitis B DNA sa katawan. So, ang lalabas na resulta, alam siguro ng mga nakikinig sa atin na may hepatitis B, yung how many thousands or how many millions ng virus or international units ng virus per ml. So, may numerong lalabas. So, the higher, the more infectious, of course. The lower po, the less infectious. So, it does not follow that if you are, you're highly infectious. Diba? May degrees po ng infectivity. Apo. Huwag nang matakot. Ngayon, kung ayan, you're diagnosed with you're a Hep B carrier. Ano ang may treatment ba for you? Oo. So, ang na-mention ko kanina briefly na ang kaibahan sa Hep B at saka sa Hepatitis C ay may cure yung Hepatitis C. Ang Hepatitis B, hindi po cure ang meron tayo, pero meron po tayong effective treatment. Ang effect po ng treatment ay very effective control po ng virus. So, yung merong virus na 100 million, for example, na international units ng virus, pag ginamot po natin, kayang-kaya po ng gamot natin ngayon na mapababa po to undetectable. Ibig sabihin, less than 15 international units per ml, no? So pagka ganun, halos wala na pong virus, no? So it is ang problema lang, you have to continue taking the medication po. So for life, no? Ngayon it's really long term to indefinite po, no? There are certain situations na pwede pong itigil yung gamot, but by and large kapag nag-advise po kami ng pasyente na kailangan nyo na ng gamot, palaging sinasabi namin na itong pag-inom ng gamot ay long term. Oo. So at least hindi po ito 1 month. Hindi po siya 3 months. Hindi 7 days. Years po siya, no? Hindi siya parang antibiotic lang. Mahal siya, Doc. Well, ang good news po dito, nagkakaroon na tayo ng mga gamot na pumapasok na mas mura at lalo pang mumura as far as I heard over the next few months to years. So, are these medicines antivirals or liver? No po, antivirals po sila. They really po, yung tinatawag na kinokontrol nila yung pagdami ng virus. So, para po silang gamot po sa HIV infection din. Speaking of HIV, Doc, kasi di ba, the government, non-government organizations, international organizations, medyo are funding. Actually, the government pays for HIV po. Dito, meron din ba for HEPA? Wala pa. But the DOH, ang good news din, and there's a lot of good news kasi sa hepatitis, and we hope that the good news continues. Nagkaroon kasi ng technical working group last year on viral hepatitis. Tapos magkakaroon na po ng, hopefully masign na po yung administrative order para po mag-create ng viral hepatitis program. So major step po yun. Ang Pilipinas will be one of the few in Southeast Asia that will have a program, no? And then eventually po, kasi pinag-aralan na yan, ang pagbibigay po ng libreng gamot sa hepatitis B at saka sa hepatitis C. Sana po ay yun ay maging reality. Doc, you seem very passionate with your line, no? Sa yung syempre, di ba? But ang question ko, just like HIV, is there a history to hepatitis? Like what po? Like, di ba meron some form of history sa HIV started sa di ba? Sa animals and monkeys, di ba? Ang HIV, ang hepatitis mo ba meron? Question lang. I don't know that there is really. Such. It was first discovered po sa Australian Aborigines, no? Okay. I think somebody has studied the C or the hepatitis in B. B. Okay. And that was where it was discovered. The one testing that won the Nobel Prize for the discoverer of hepatitis B. But in terms of a more specific
Kung saan place or nanggaling. person na nanggaling. Parang- Hindi po ako very familiar doon. Naistak ko nais ko. Oo. Kasi parang HIV kasi may kwento, di ba? Oo. Mahilig ako sa ganun. Oo. So anyway, anong mapapayo mo na lang dun sa mga listeners and viewers natin who might have contracted Hep B or even those who are at high risk? Ano yung course ng disease, Doc? For example, di ako... Slow, it's yung nga sabi ko, mga 70% will never be bothered by the hepatitis B. But we don't know sino po yung 70%. Oo. And then for those that develop liver disease from hepatitis B, hindi po siya yung ngayon na-diagnose kayo, bukas wala ka na. Hindi po siya ganon. No? Siya po ay slowly progressive disease also po. It's no? actually harder. Oo. So, well, at least, ibig lang sabihin nun, may time na ma-diagnose, ma-time na ma-evaluate, tapos ma-time na ma-treat. No? In terms of yung messaging po, actually sa Hepatology Society of the Philippines, yung aming society ng mga doktor na interested sa liver disease, meron kaming Be Aware campaign where we try to educate the public. And our messages there are several, well, it's not a lot naman. No? One is that vaccination is very important. And it's really important for all infants to be vaccinated at birth. No? And birth dose vaccination for hepatitis B is available free from the government. So that's free po sa health center po. That's also part of the PhilHealth newborn care package po. So and 90% of Filipinos is covered with PhilHealth. So there really should be no reason why the birth dose cannot be given, no? So that's very important. That's a message that should be given because it's the only way to eradicate this infection sa ating bansa, no? Or anywhere in the world. Tapos pangalawa po, that it's very important to know that pag na-diagnose kayo, hindi po siya death sentence, no? Kasi hindi lahat nakakasakit dahil sa hepatitis B. At dun sa mga nagkakaroon ng liver disease, meron pong very effective na mga gamot na magpang-control ng virus na kapag may liver disease kayo, nare-reverse actually yung liver disease, gumaganda po yung atay ng pasyente. So, that's I think that's you very said, important to Doc, this is stress. the same drug that you used for HIV a while ago? Yes, Is in that fact, right? the newest drug that was approved for hepatitis in the Philippines is one of the drugs that's being used for HIV infection as well. Doc, ang question ko. Alam mo naman, popular ang glutathione dito. Opo. So, actually, I've attended some lectures regarding, or some gastroenterologists lecturing on how, on studies done regarding the value of glutathione sa liver health. What's your take on that? Well, you asked the wrong doctor. Because at least, I think there are, I don't think there are clearly well done studies that have shown efficacy of glutathione. The use of glutathione in liver disease makes sense po, no? Ibig sabihin kasi it's an antioxidant, so it would make sense kasi nga ang liver disease po is oxidative stress na tinatawag. So the anti-oxidative stress ang glutathione, so makes sense po na gamitin siya. Pero meron po mga konting pag-aaral pero wala po siyang clear benefit, no? So I think that's why it's not recommended for any of the. So it's not liver part of your diseases. treatment. No, it is not. It is not for included. hepatitis B. How about herbs that you know that there are so many supplements in the market that are being that claims to have value on liver health. Well, no, they say no therapeutic claims, right? So when that says it all. Yes. So, Doc, one last thing. Ay, bago ako kasi how long, question lang, from upon diagnosis or establishing or manifestations of signs and symptoms, what's the percentage of they dying? cirrhosis and then death? Well,
yun nga po yung good news kaya something to emphasize that even Kasi those pag symptomatic na, di ba? even those po na nanilaw, na may cirrhosis na, no, pag na-diagnose po at nabigyan ng gamot, actually nare-reverse po, gumaganda ang kalagayan. And I can talk to you about many patients na parang they were very weak, very tired, having weight loss po, no, tapos nangangayayat, naninilaw, pero nung ginamot po, karamihan po nag-i-improve, and then yun nga lang, they have to continue taking the medications. But that's something that's important to know. But the general appearance of the patients It will also improve. really? So at least there's no fear to get hepatitis It's the same B. as somebody na alcoholic po, na sobrang umiinom, tapos ganyan, no? Parang may sakit talaga sa atay. Pero pag tumigil po sa pag-inom, makikita nyo, tataba siya, magkakaroon ng muscle, tapos sisigla po, no? So, very clear yung difference kapag tumigil sa pag-inom. At sa hepatitis B naman, kapag nagamot ang virus. Doc, meron kang mga announcements? Any announcements that you want our viewers to listen to? Is it okay for some groups to invite some members of the hepatology society, Sir Doc? Yes, definitely po. We are very active in that. Okay. And we have been advocates for hepatitis B. And the other thing that we didn't really touch on is the discrimination and stigma with hepatitis B. So one of the things that one of the major questions dun po sa aming Facebook page, we have a Facebook page, we call it the Be Aware Facebook page. We answer questions of people who visit our page. And the number one question, if you may, no, is actually, bakit ako hindi makatrabaho? Pag may Hepa B ka? Opo, kasi naging practice po na hindi po matuntun kung paano po nag-start ang pag-test po ng isang applicant ng hepatitis B status niya. Hindi po matugon kung paano yun nag-start, pero kasama siya sa mga pre-employment testing, no? Oo. Wala naman pong reason kung bakit, kung ikaw ay may hepatitis B, ay hindi ka makatrabaho bilang isang karpentero, bilang isang waiter, bilang isang, no? Kasi wala namang ang mode of transmission po, hindi po nagpo-prohibit nung ganoong trabaho, no? Kaya nakipag-cooperate kami sa Department of Labor and Employment about 6 or 7 years ago, and we were able to come up with a DOLE advisory, no? So, yun lang, advisory po siya. It has raised awareness among the employers, pero meron pa rin po na nagtetest, no? Tapos hindi tinatanggap, mas malala yung nagtatrabaho na very productive, tine-terminate. Yun no? ang mahirap. So yun po, isa-isa naming pinaglalaban yung kaso, pero ang gusto sana namin, maybe we can have legislation po, no, towards it. And then about 2 nights ago, we had a benefit gala for our Be Aware campaign, and Senator Riza Ontiveros was there as our guest, and she vowed that she's going to look into this and to help work towards legislation to put yes, definitely, kasi we have the reason why HIV is a typical example po is because HIV has a law against his discrimination, no? And so you cannot just test po without asking for permission. Should that be the same way with Hep B? I really think it should be, because confidentiality is important, and because it is used to discriminate people. So if something is being used to discriminate against individuals, that condition must be regulated po. Yes. Katuwa naman, Doc. All doctors yung hepatology society na yun. Well, anyone who's interested po to handle hepatitis and liver diseases is free to join us. But for now po, mostly kami ay mga gastroenterologists lang. Kasi nakakatuwa naman, Doc, that you are really, really passionate about increasing awareness. Yes, on but we have B. Be Aware campaign is a Facebook page. We have a very nice website called Be Aware PH. Starting last December, we had our TV commercial on the cinemas. We had Enteng Cabezote and I can't remember that
Oh, and then we had Rogue One, so it was played there. And then just on the 19th, when we had our benefit gala, it was played in several TV programs na. And then next week, we will have our radio commercial voiced by Mr. Boy Abunda on radio as well. And then our digital campaign will continue as well. Yeah. Alam mo, Dok, some would parang pinaparallel nila sa HIV yung Hepa B eh. Well, diba? A long time ago. No, but now probably it's different. But a long time ago, automatic when you have HIV, they think you have Hepa B, or when you have Hepa B, you also probably might have HIV. A long time ago, sir. Siguro po dahil sa bloodborne sila pareho. Yes. So maganda, that's why it's really, I'm really impressed that you are really passionate about us. Increasing pero sa ating the bansa, awareness. let me just also tell yung listeners po na sa ating bansa, wala talagang reason. And no one should discriminate. I mean, for HIV, for HBV, for HCV, wala po, no? And in our country po, most of the individuals po na may hepatitis B got it from their moms, no? Kasi yun po ang mode of transmission. And so why should they be discriminated? But in any case, no one should be discriminated no matter how they contracted the hepatitis B infection. Imagine at birth may Hepa B ka na positive. Opo. But then again, yun nga, yung 70% goes through life na walang ano. They do well naman. So, sige, anyway, tingnan natin, no, if that's and that's public service, that's raising awareness. Tingnan natin baka, di ba, we have medical shows dito sa A-Try Media. Yung ano nyo, yung ad nyo, Dok. That would be very nice if you could play it for us on your Facebook page as well. And even sa ating Clinic on Air. Oo nga, Dok. Sige, Dok. Yeah, we'd be happy to come We'll back. coordinate. Yes, of course. Meron kaming Thursdays. Kasi Dok, may Thursdays ka. Meron kaming Thursdays. Sige. Doc, thank you very much. Thank you as well for the time. Thank you very much. Doc, very informative. Yes. Tapos, Doc, sa pagbabalik ng WhatsApp, Doc, magiging bisita naman natin si Dr. Maria Vanessa de Villa, yung General Surgeon, Director ng Center for Liver Disease Management and Transplantation ng Medical City. Yep, si Dr. Magkasama po kami. Magkasama sila. So, actually, Doc, kung wala ka namang lakad, pwede ka pa rin mag-sit-in dito. Okay, magbabalik ang WhatsApp, Doc. Colleague mo. This is A-Try TV. What does it take to discover something great? Easy. Discover Corregidor with Sun Cruises. And get ready for the ultimate escape. Ang dami ng peke sa world. Pati ba naman puti mo? Peke din? Para totoong puti, mag-Myra Vita White Moisturizer. May vitamin E at natural plant extracts to help nourish skin for that healthy white glow. May double sunscreen na, non-sticky pa. Ito ang totoong healthy white glow. From Myra Vita White Moisturizer. Yan ang alagang holistic. Trusted quality healthcare. Unilab yan. Pangunahing balita at impormasyon na dapat ninyong malaman, mga kabulukan, pasisingawin at isisiwalat sa Rapid Fire. Makabuluhan at makatotohanang komentaryo para sa kapakanan ng bayan. Ihahatid sa inyo ni Percy Lapid. Lunes hanggang Biyernes, alas 10:30 hanggang alas 12 ng hating gabi sa Rapid Fire. Samahan si Percy Lapid dito sa DZRJ 810 AM Radio Bandido. Hatid sa inyo ng A-Try Media, ang himpilan ng bawat Pilipino. Kasabay ng pagtilaok ng manok,
Mapapakinggan na ang inyong tagapanggising sa umaga, si Mr. Aksyon Oro mismo, Gani Oro. Gani Oro. Kaya't pagsapit ng alas 6 ng umaga, buksan na ang inyong radyo at itutok sa DZRJ 810 AM para mapakinggan ang ora mismong balitaan. Si Gani Oro sa Balita Oro mismo. Alas 6 hanggang alas 7 ng umaga, dito lamang sa DZRJ 810 AM Radio Bandido. Hatid sa inyo ng A-Tri-Media, ang himpilan ng bawat Pilipino. Programang para sa mga makabagong bayani ng bansa. Nagbibigay impormasyon tungkol sa mga OFW sa buong mundo. Atin silang kilalanin dito sa Radio OFW. Kasama sina Hana Senieres, Gemma Gumamela at Brother June Landicho Jr. Makikipagtalakayan sa ating mga kababayang OFW tuwing Lunes hanggang Biyernes mula alas 9 hanggang alas 10:30 ng gabi. Radio OFW dito sa DZRJ 810 AM Radio Bandido. Hatid sa inyo ng A-Tri-Media, ang himpilan ng bawat Pilipino. Chachahin mo baby! Ang programang sagana sa mga bagong impormasyon at dagdag kaalaman sa ating kapaligiran. Naghahatid ng mahahalagang mga balita at una ang public service. Chachahin mo baby! Kasama si Jimmy Morato. Lunes hanggang Biyernes, alas 4 hanggang alas 5 ng hapon. Dito sa DZRJ 810 AM Radio Bandido. Hatid sa inyo ng A-Tri-Media, ang himpilan ng bawat Pilipino. Ang programang umaaksyon at mas maaasahan, walang kupas na serbisyong publiko. Ihahatid sa inyo ni Angelo Almonte at Tates Gana. Serbisyo publiko. Subaybayan tuwing Lunes hanggang Biyernes, alas 11 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali. Pakinggan dito sa DZRJ 810 AM Radio Bandido. A-Tri-Media, ang himpilan ng bawat Pilipino. This program is brought to you by A-Tri-Media Pro Incorporated. Hello, nagbabalik po ang What's Up Dok at nire-relieve namin si Miss Ivy ngayong hapon kasi parang wala yata siya. So, to continue, kasi kamag-anak ng minsan ang pinagmumulan ng liver cancer is Hepa B, di ba? So, kaya ngayon, to continue, kasama natin ngayon si Dr. Asan ba yun? Dr. Maria Vanessa H. De Villa, yes. Director, General Surgeon, Center for Liver Disease Management and Transplantation, The Medical City. Good afternoon, Doc. Good afternoon din. Magandang hapon. Good afternoon po. So, sabi nga kasi ni Doktora nga kanina, ang liver cancer, yun ang parang nagiging, minsan ang pinagmumulan niyan, di ba, Doc? Hepatitis B. Mm-hmm. Dahil hepatitis B yung topic natin kanina. So, pupuntahan na, tingnan natin, Doc, paano napapapunta sa liver cancer ang mga liver diseases? And ano ang mga liver diseases, Doc, ang pwedeng maging cancer? Ayun. Okay. So, tama ka dyan. Nakalink talaga ang liver cancer, lalo na yung primary liver cancer, sa hepatitis B. Kasi isa yan sa pinaka-common na sanhi, lalo na dito sa atin sa Pilipinas. Kasi very common ang hepatitis B dito. Pinaka-common yan among the mga viral hepatitis. Actually, sa buong Asia, except Japan, no? Pinaka-common ng Hep B. Sa Japan, Hep C sila. Pero, so yun ang number one risk factor dito sa Pilipinas. Kaya nagkakaroon ng liver cancer. Yun tinatawag na primary liver cancer. Ibig sabihin nun, nagmula talaga sa atay, talagang sumibol siya from the liver. Hindi na galing sa ibang parte ng katawan yung cancer. Correct. Kasi yun yung metastatic. Nangyayari din yun. Pero ang talakayan natin ngayon, I guess, is nakalink sa Hep B, sa viral hepatitis. So yun, anyway, yun ang pinaka-common. Tapos natanong mo, ano pang ibang mga sakit ang nakaka-lead dito? Apart from? Yung kondisyon na cirrhosis. Pag nagka-cirrhosis ka na, sa anuman ang sanhi nito, yung kondisyon na cirrhosis, that favors the growth of cancer.
Yung cirrhosis, marami pang ibang dahilan yon, hindi lang hepatitis, no? Pwedeng dahil sa pag-inom na sobra, pwedeng uwi ng fatty liver na naging cirrhotic na. Basta ang ibig sabihin kasi ng cirrhotic liver, yung liver na meron ng scarring, fibrosis, parang namamaga at maninigas, at saka magiging nodular. Yun yung kasukdulan ng damage na nagagawa either ng virus, alcohol, fat, kung ano man yun, no? Doktora, nabanggit niyo yung fatty liver. Kasi alam mo, sabi nga nila, ang fatty liver, kasi minsan ibang doktor, di ba? Oo. Dadating yung ultrasound, fatty liver. Yung iba, sabi niya, wastebasket diagnosis yan. Ano nga? Di ba, Dok? Ibig sabihin ng wastebasket diagnosis usually, ibig sabihin, pag walang maisulat yung ultrasound, yun ang nakasulat, di ba, Dok? Yes. So, i-clarify mo nga nun muna yun, Dok. Hindi Kasi, naman, kung sabi mo kanina, fatty liver can lead to cirrhosis, and then cirrhosis can lead to cancer. And then it is something to be worried about. yes. Ano ba, Dok? Parang ganon. Oo. Ano mo dun, comment mo dun sa ano na yung fatty liver na yan? Una-una, tama ka dyan. Very common ang fatty liver somehow dito sa Pilipinas. Very, very common. Madalas naming makita sa ultrasound. Siguro naman merong findings kasi na magsasabi sa kanila na fatty liver, no? Pero ang ultrasound kasi can only tell you mild, moderate, severe. Karamihan, marami nung mild, hindi nila kina-quantify, no? Kaya lang yung fatty liver na delikado, yung may fatty liver at pamamaga, yung tinatawag na steatohepatitis. Yun yung delikado na pwede later maging cirrhosis. Pero yun, hindi mo yun makikita sa ultrasound kasi histologic diagnosis yun. Kailangan i-biopsy mo yung atay, kumuha ka ng kapraso, tingnan mo sa microscope para malaman mo kung meron nun. At any rate, syempre, usually kasi pag fatty liver, hindi lang yung liver, buong katawan may excess fat somehow. Diba? Try ko. Ang kailangan mo dun, sorry Okay lang, Doc. ang kailangan mo dun, syempre, is i-address yun. Which is So, diet, exercise, ganyan. So, kung meron silang fatty liver, wag mo nang mataranta. Tama. Don't panic. Mahaba pa. Okay, ngayon. So may diseases na yan nagli-lead ng liver cancer. So, Dok, ano ba usually ang signs na mararamdaman ng symptoms na mararamdaman ng pasyente o makikita ng pasyente na medyo may cancer? Cancer, oo. Naku, magandang tanong yan. Kasi, di ba, Dok, minsan sabihin, di ba minsan pag madaling mabusog daw, pero may mga ganyang sabi-sabi, di ba? Ano ba, Dok, ang mga signs? Naka-cancer, ano? Okay. Delikado ka magiging. Interesting talaga yan kasi alam mo, sa liver cancer, usually walang signs and symptoms. Pwedeng tumutubo na yan sa loob pero wala kang nararamdaman. Bakit ganon? Kasi ang liver, di ba, malaki? It's about 2% of your body weight. Sa adult, usually umabot ng 1 kilo, mahigit. So kung nasa gitna yung cancer at sumisibol, maliit lang, wala ka talagang mararamdaman. So usually ang nakikita natin dito sa Pilipinas, pag nagparamdam na, medyo malaki na, advanced na, yung umuusli na, malaki na talaga siya, may pressure effect na. Ganon ang nangyayari. So, in general, wala silang nararamdaman or very mild lang yung symptoms. Bloating, parang hindi agad matunawan, gassiness, mga ganyan ang umpisa. Pag humantong na sa mga wala nang ganang kumain, matamlay, weight loss, medyo malala na, nagpaparamdam na. Pag nanilaw na talaga at namayat, lalo na kung may nakakapaka na banda rito, usually malaki na yon, advanced stage. So, yun pa. Kasi tapos yun nga, di ba, Dok, kaya agad hindi din nagmamanifest yung signs or hindi agad nagkakaroon ng symptoms. Kasi yung liver nga, malaki. So, nagfa-function ng ibang part ng functioning properly yung liver. Correct. To a certain extent. Yes. Diba? Yes. Sa umpisa, normal pa talaga yung liver function. Minsan kasi kagaya sa mata, Dok, diba? Pagka dalawa kasi mata, so hindi napapansin na malabo na pala yung isa. So, in the same manner, dahil nga ang liver, ang laki. Yes. So, kahit may affection ng a little portion of the liver, it still functions properly. Correct. In a sense. In a sense, yes. So, yun. Kaya nga pumapangit yung function pag medyo sobrang laki na siya or nasa lugar siya medyo malala na. Masela, naiipit yung some other structures there. Yun, nagpaparamdam na yun. Is there a way to catch liver cancer early on? Yes, there is a way. Paano doon? Buti na lang may way, kasi no? Diba, isipin mo naman kung malala naman. Late stage. Tama. In fact, yan nga ang gusto naming isulong, yung tinatawag ba na screening or yung awareness sa mga taong maaring magkaroon para sila ay magpa-test ng maaga. So, usually,
i-identify mo muna kung may risk factors ka. So, meron ba akong posibilidad na malaki ba ang chance magkaroon ako? Ano yon? Kung meron kang ang Hepa B, lalo na yung matagalan na. Tapos yung may mga cirrhosis, kung ano mang dahilan yon. Tapos ang family history comes into play din, kung meron kang magulang na nagkaroon. Cancer. And then, and Doc, it's more common exclusive in ba yun sa males. liver cancer or yung cholangiocarcinoma, mga ganyan? Kasama. Kasama yon. Well, ang cholangio kasi primary liver cancer din yan. Oo. Okay. Pero mas common yung hepatocellular carcinoma. Oo. So kunwari sa mga Pero gallbladder kasama yan. cancer, Oo. kasali yon sa family history. Pwede kang Not ma-predispose. exactly, yeah. Laging may predisposition ang Okay. cancer, di ba? It's always there na pwedeng somehow genetic, somehow familial. Yung tendency, but not directly. Hindi sabihin kung yung nanay mo nagkaroon, magkakaroon ka rin. Follow siya. Yeah, but there's a big chance magkaroon ka. So yun, identify mo muna kung may risk factors kang ganun. Like now, yung ding diabetes linked na sa cancer. No? So Liver kung meron cancer? ka na, yes. So kung meron ka ng mga conditions na yun, then kailangan somehow mabantayan ka. So ang ginagawa, usually ang way na nade-detect is through ultrasound. Yes. Halimbawa, Ultrasound din na naman. Oh, yun, baliktad. Ultrasound na naman. Kasi yun ang pinakasimple, di ba? Non-invasive. Meron lang dito sa, pinilalapat sa balat. Hindi ka naman tutusukin. So, yun ang pinaka-common kasi kasama din yan naman sa mga usual annual check-up. Yes. So, yun ang usual. Annually. Yeah. Ang frequent. Lalo na kung meron ka nga anong risk factors. Kung meron ka kasing ganun, like let's say may early cirrhosis ka or fibrosis man lang or may Hepa B ka na matagalan na, no, nag-abnormal na yung liver function mo, kailangan tinitingnan ang recommendation every 6 months. Oo. Pag talagang may risk, 6 Yes. months, hindi 1 year. Usually every 6. Oo. Karamihan dyan may Hepa B, so minomonitor din naman yun So, okay periodically. So Pagka- isasama mo na yung ultrasound. Doon sa diabetes, Doc, di ba sabi mo ngayon, diabetes has been linked to liver cancer. Yes. Hindi kaya lang. It has something to do with also the medications that the diabetic is also taking because of, di ba, dami rin iniinom Yeah. kasi, so na-overwork din yung liver, di ba, Doc? Pwedeng nakalink din doon. No? Lalo na yung mga diabetes na poorly controlled yung sugar o meron na ring involvement yung liver, may abnormality na rin sa liver, yun. Kasi di ba, sa dami na iniinom na may diabetes, hindi malahing magka-cancer yan na overwork yun. Di ba, Doc? Pero hindi Kaya alam mo- directly linked na gano'n. Hindi dahil sa gamot nila for liver. Iba yung cause. Iba yung... Kasi kaya alam mo, sa ibang bansa, ang pagka may diabetes, insulin injection agad, hindi na pinapa-oral mo. Di ba? So, ganun na sila. Pero hindi naman ibig sabihin, basta may diabetes ka, magkaka-cancer ka. Huwag din kayong makatakot. Nakalink. High risk lang. There's a risk for that. Risk factor ng diabetes. So, Doc, anong indication ng surgery dyan? Yes. So, pag Okay. may na-establish na yung cancer. Okay. Pag na-establish na yung cancer, di meron nga, di titingnan namin ano yung extent, no? Kung early pa siya or late na, anong degree ng cancer. Usually, depende yon sa size, at saka sa number, at saka sa location. Kung pag-uusapan natin yung treatment ng cancer, una pa rin dyan ang surgery. Yun ang doon ka mag-aim for cure, no? So, hanggat maaari, tinatanggal. Yun yung inoopera namin. Tatanggalin mo yung part ng liver na may bukol. Kung kaya pang tanggalin. Yun. So, kami ang mag-a-assess nun. Kung kayang tanggalin in its entirety, talagang makiklear mo yung tumor, yung liver of tumor. At saka, importante din na yung matitira. Siyempre, pinutol. Function. Yung matitira, dapat sapat siya. Okay ang function at saka okay yung size. Hindi sobrang liit. Tama ba, Doc, na ang liver nagre-regenerate? Tama yun, yes. Oo, yun nga ang ganda sa liver kasi kahit normal ang liver mo, kahit mag-iwan ka ng 20% lang, magre-regenerate yan. Kung normal siya. Hanggang anong size, Doc? Hanggang how many percent ang regenerate? Pwedeng tanggalin. Oo. Para if your liver is normal, meaning wala kang cirrhosis, wala kang ibang sakit, pero for some reason kailangan tanggalin yung part na yun, pwede magtanggal hanggang 80%. Mabubuhay ka with only 20 to 30%. Of your liver. Pero syempre, karamihan, pagka inopera mo kasi for tumor, may problema doon. Yun yung tatanong ko, Doc. Paano kung cancer, Doc? Oo, kung cancer, syempre, mas delikado. Lalo na kung may cirrhosis, dapat mas malaking bahagi ang iiwanan mo. Alam mo, karamihan ng experience dyan is galing dun sa living donor liver transplant. Yun yung, kasi pwede na ngayon yun
talon tayo ng konti sa Sige, Doc. Although Kagaya ni pwede din Senator, naman- Cayetano, di ba? Cayetano, Doc? yes, correct. O, di ba, na-transplant siya and he also had liver donor cancer. siya. Yes. Oo. So, ang nangyayari doon, kukuha ka ng part ng liver ng donor tapos isasalin mo nga doon sa recipient or yung nangangailangan ng liver transplant. Sa situation na gayon, sinasabi namin na dapat at least 30% ang natitira dun sa donor. But because of that experience in the past, nakita nila na nagre-regenerate naman pala ang liver. So kahit mag-iwan mo mga 30% lang or sometimes even less, lalaki din yon to the size that the body needs. So, kaya importante not to 100%, but only according to how much the body needs. Well, yes, approximating 100% of his original liver size. Minsan kung ang lampas ng konti, doon ka mamamangha. Kasi kahit nag-regenerate siya, alam niya kung kailan siya titigil. Diba? Wise ang body, no? Katuwa. Yeah. So yun, lalaki yun. Tapos yung nilagay mo din dun sa recipient, dun sa tumanggap ng transplant, lalaki din yun. Sa transplant ba, Doc, iaalisin niyo yung liver and then kakabit? Or... Correct. Oo, magkakabit ng bago. Medyo nakalink din naman yan sa liver cancer kasi pwede na rin ngayon mag-transplant for liver cancer within certain criteria. Oo, hindi lahat pwede. So, may mga tinatawag ng criteria dyan. Sino lang ang pwede? Sino lang ang pwede. Usually based on size and number. Kasi ang importante sa lahat is walang kalat sa ibang parte ng katawan. Walang pang... Oo, at saka hindi pa involved yung mga blood vessels na kitang-kita mo sa CT scan o sa MRI. No? Kasi pag may ganon, mag-aalangan ka na. Pag may kalat na sa ibang lugar, hindi mo na ita-transplant. No? Pero tama ka, ganon ang transplant. Yung buong atay na sira, dun sa taong may sakit, aalisin yon. Tapos, kukunin mo yung galing sa donor at isasalin mo dun sa nangailangan. Dok, di ba kunwari, di ba pag na-opera yung heart, merong heart lang machine, it's a liver. Ay, sa Di liver, ba bloody wala. yan or something? Correct, Di ba, bloody. Oo, Oo. sobra. Lalo na yung may mga cirrhosis, di ba? Yung clotting ng blood nila, abnormal talaga yon. Doktora. Mga platelet mababa, madugo talaga. Ay, ako, intern ako, Dok. Ganun. Clerk, di binantayan sa Nangyari? akin may cirrhosis. Naku, Lahat dugo, labas Yeah. ng butas, lahat, Dok. Grabe. Nakatakot, no? Namatay nga, Dok. Kasi Namatay, siyempre charity oo. yun. Yes. Yung BT nun, kahit na dire-diretso, lumalabas yung dugo. Correct. Kasi meron silang portal hypertension. They bleed from yung tinatawag na varices. Para kang may varicose veins sa loob ba? Doon sa daanan ng pagkain sa esophagus. Yung mga yun lumalaki, parang yung sa binti ba? Pero nandito sa loob. Pag pumutok yung mga yun, ayun, susuka ka ng dugo or dudumi ka ng may dugo. Grabe yun. Pati Yes. eyes, nose, lips, Oh, ears, yan. everywhere. Talaga? So, oo, Dok. Malala na yung Hindi ko kaya cirrhosis na. nakalimutan. Alam mo, literally lying in his pool of blood. Wow, Kaya, talaga. grabe yun. O yung mga ganyan, ang usual na transplant candidate. Oh, kaya nga, di ba bloody yan, Dok? So, anong, Yes. briefly lang, ano yung process ng transplant? Kunwari. Ano yung process? Well, kasi nag-oopera ka din nun, di ba? Ano ba yan, Dok? Yung mata naman. Tatanggalin mo yung ang atay. Of course, you isolate mo muna siya and then until we cut the major blood vessels. Ibig sabihin, yung nagdadala ng dugo papuntang atay at yung naglalabas ng dugo from the liver, yun, eventually, ikaklamp mo, ikakat mo yun, plus yung bile duct, kasi yun yung daluyan ng bile, di ba, na ginagawa sa liver. Ikaklamp lahat yun, tapos gugupitin, tapos tatanggalin. Tapos kakabit mo yung bago. Pag pinasok mo yung bago, yun din ang itatahi. Yung mga vessels, blood vessels, 3 yung major, at tapos yung bile duct, ikakabit mo din yun, no? Kung may bile duct. Kasi di ba, Doc, minsan sa kidney surgeries, hindi inalis yung kidney. Correct, tama. Diba? Kaya lalagyan mo na ng pangatlo dito sa baba, sa kaya pelvis. itanong ko lang kung paano yung process. Oo, magkaiba sila. Kasi ang liver transplant, yung tinatawag na orthotopic, kailangan ilagay mo kung nasan siya originally nakalugar. O di, syempre, ibig sabihin tatanggalin mo. Oo. Siguro dahil sa adaptation din or something like that. Well, yung space, kasi malaki ang atay, di ba? Lalo na kung yung atay ay buo. Kasi yun ang usual source, yung mga brain dead donors ba? Yun yung mga usual organ donors. Siyempre, kukuhanin mo yung buong atay. Hindi yung kakasya sa ibang lugar kung di mo tatanggalin yung sirang atay. Ito, saan kayo mukhang donor? Kasi kami merong campaign ng OFTA. Oo. Yes. Oo. Eye bank. Yeah. Oo, kayo, meron Correct. liver. Wala naman liver bank, diba, Dok? Wala. Hindi ba pwedeng i-bank ang liver? Kaya sabi mo nga. Yung cells, yan medyo. Pero yung buong liver, hindi. Wala pa. Kailangan din isalin mo as soon as possible. So, how do you get donors? Ganito. So, yung mga donors na yan, usually yung tinatawag
tinatawag na brain dead. Sila yung mga napinsala, na aksidente, they suffer severe, irreversible brain injury. So alam mong hindi nagagaling yung utak, pero okay pa yung rest of the body. Yung mga yon pwedeng organ donor. Pero kailangan ma-certify muna na brain dead na. Tapos, kailangan may pahintulot mag-donate. Ngayon, kung patay na sila, syempre, hindi na sila makaka-consent, no? So, ang tinatanong yung kamag-anak. Immediate family member. Yes. Pero kung buhay ka pa at gusto mong pag namatay ka o nagkaroon ka ng kondisyon na pwede ka mag-donate, pwede ka mag-carry ng organ donor card or sabihin mo sa pamilya mo na, kung mangyari sa akin to, gusto ko mag-donate, ha? Para pag tinanong sila, sasabihin nila, okay, mag-donate. So, sino Dok ang naghahanap ng donor? Naku, Yung magandang tanong patient? din yun. Hindi. Usually, hindi yung patient. Yung brain dead donor, hindi yung patient. May mechanism. Kasi Hindi yung may liver cancer? hindi. Usually, hindi mismo. Institution ba sila. mismo? Oo. Meron ng sistema ngayon. May kwento ko sa inyo. Kasi meron dapat central organization, parang gano'n, na namamahala dito. Dito sa Philippines, meron na tayong tinatawag na PhilNOS, Philippine Network for Organ Sharing. Yung 2010 lang yan. Dati yan, wala. Kasi controversial, di ba dati kung saan yung mga... Napupunta yung organs. So, dapat, di ba, merong nag-organize, merong, kumbaga, coordinating body, central coordinating body na mamamahala nito. So, ang usual process, pag may potential na donor or yun nga, merong napinsala, na aksidente, alam mong na may condition na brain dead, or alam ba, na-operahan sa brain for some reason, tapos hindi na nakasurvive. Usually, ipapabigay alam yun dun sa mga organ procurement organizations. Oo. Meron kang pwedeng tawagan. Ng hospital. Pero sa ngayon kasi, ang pinaka-functional at matagal na nandyan, yung tinatawag na HOPE Office sa NKTI, yung Human Organ Preservation Effort. So sila yung usually inaabisuhan, tapos meron sila mga transplant coordinators na pupunta kung saang ospital man nando dun yung pasyenteng yun. NKI. Iimbestigahan nila kung pwede, at tapos kung pwede mag-donate, may condition, may pahintulot, nagbigay ng consent, brain dead na talaga, tsaka aayusin. I-report yun sa PhilNOS, and then yung PhilNOS naman, i-assign niya yung organs dun sa waiting list. Kasi meron na po tayo ngayong, meron na tayong national waiting list, both for kidney and liver. And siguro meron na rin pati for liver. sa cornea. Sa cornea, well, separate kasi yung cornea. Meron silang sariling waiting list, I think. Kasi ang difference, di ba, sa cornea, hindi naman kailangan na beating heart. Yung sa, pagka-vascularized organ, like liver, kidney, heart, pancreas, kailangan yung tumitibok pa yung puso pag kinuha. Kaya lang brain dead na. So, alam natin hindi na mabubuhay yon. Kasi kung hindi mo pwedeng kunin yung organs. Paano, Dok, itatransport yung liver, i-harvest, tapos i-transport for example, sa medical city? Correct. I-harvest yun, tapos pinapreserve namin yun in a special preservation solution. Oo, special na solutions yun. Tapos in cold, dapat in ice, 0 to 4 degrees. Oo. Tapos, teka muna, Dok, who spends for the harvesting? Who spends for the harvesting? Yeah. Sa ngayon, para nakakargo yun eventually dun sa recipient. Kasi usually sa isang donor naman, may 2 kidneys, may 1 liver, kung nagbigay rin ng pahindulot magbigay ng liver, kung pwede rin yung liver gamitin, yun. Eventually, yung tumanggap na ospital, yun ang gagastos sa cost, no? Mababayad ng cost. Pero inaayos nga namin kung pwedeng sana PhilHealth din makatulong sa ganun. After all, a donor is like a hero. You are extending the life of another person. Yes, You are generous enough to give your organs to another person para siya mabuhay. But curious ako dun sa waitlist Yung regardless ba yun kung saang hospital ka or something, as long as you register early, so ikaw yung mauuna dun. Yes. So, syempre, meron din yung guidelines, no? Ina-assess muna namin yung mga potential na recipient, yung mga may sakit, liver or kidney. And then, kung meron siyang, yung nga, pasado siya dun sa mga criteria o sa workup para niya ma-undergo yung transplant, tsaka lang namin ipapalista. Kasi halimbawa, minsan may contraindications. Let's say, sobra ng matanda or may severe heart condition, hindi naman pala niya kayang operation, yung mga ganun ba. So, palido, ang nagpapalista pala doon is the attending. Correct. The hospital, yes. Kagaya kami sa Medical City, meron din kaming organ donation program, no? Actually, sa mga hospitals naman na may organ donation program at may transplant coordinator at may kakayanan na mag-assess ng mga potential donors, pwede din sila ang mag-work up, no? Tapos aabisuhan mo yung central office. Kagaya na sa
medical seating, meron kaming may tinatawag na life share, yun ang aming organ donation program. Sila yung namamahala sa mga ganito at yun ang nagpapalista Palista doon sa database. PhilNos, correct, nung aming recipient. Sila through the hospital din. Yes. So the ang sistema is the patient, the doctor PhilNos. to the organ donation in your program. case the organ, the life share. and life share will correct. Halimbawa, walang ganun na life share, walang in-house organ donation program, pwede namang directly yung attending or basta yung team na nagmamanage dun sa pasyenteng may sakit. And the doctor is notified when it's time, when the patient is in Kung line. siya na. Correct. Oo. Halimbawa, may organ, tapos natoka sa'yo. Kasi nakapila yan according to severity of condition. Pinakamalala ang unang tatanggap, no? So, halimbawa, meron, tapos natoka sa amin, tatawagan kami, o merong type A na liver dito for your patient. Gusto niyo bang kunin? Sasagot kami, yes. And then, i-arrange na kung anong oras kunin yung organ, yung operation ng procurement or harvest. Kasi i-inform mo rin yung pasyente mo. Kasi emergency lagi yan, no? Sa gaya na natanong mo, hindi mo pwedeng ilagay sa ref. Dapat pagkakuha, ikakabit na. Agad-agad. Yun ang sistema. Yung pala yung sistema. Hindi yung ako patient, pupunta ako sa PhilNos. Naghahanap usually. Tapos, so bali ang organ transplant. So through the doctor, the hospital, and PhilNos. Yes. And then, depending on severity of your disease liver or disease. problem. Yes. Oo. And may priority ang may severe disease, liver problems. Yes. Hindi ganon usually. kahit sinong walang palakasan dyan, Dok. Sige mo lang. Dapat wala. Dapat wala. Severity wala. ng basis. Merong scoring system. Sino-score sila. Yung tinatawag na MELD score. The higher your score, the worse you are, you get priority. Ay, by the way, so, yung iba sa mga yan, may liver cancer din. May bayad ba yun? Ang alin? Yung donation. Yung dapat wala. Kasi ang organ donation, gratuitous yan dapat. Diba? Yung bukal sa kalooban. Kasi kung tutuusin mo, hindi mo mapepresyohan yung organ, di ba? Walang makakagawa ng liver or kidney. So usually walang except yung harvest. Yes, dapat wala. Oo. Yeah. Okay. So sometimes kung yung may mga pamilyang may pangangailangan, lalo na sa funeral expense, optional na pwede mong bigyan ng tulong. Pero by definition, organ donation should be gratuitous and not for kasi voluntary decision. Monetary exchange, correct. Kaya nga pinagbabawal yung mga nagdo-donate ng kidney. Binibenta. Bawal na yan. Na-feature pa yan sa mga international news. Kasi alam mo, ang recipient yan, international din. Hindi naman dito kaling yung pang-problema sa inyo, Dok, pala, yung blood type, no? Blood type. May bearing yan, imagine correct. mo. Dapat compatible blood type. Oo. Well, meron na rin, pwede na rin yung incompatible. Kidney, pati ganun lahat naman blood type. Yes, minamatch mo rin yung blood type. Sa liver nga, size lang at saka blood type Hindi mo na masyadong ginagamit yung HLA kagaya sa kidney. Oo. Talaga yung mga matching, tissue antigen matching. Yes. So. Ano naman, Dok, ang incidence ng rejection? Rejection. Awa ng Diyos, ang liver is not as rejectable, you might say, as kidney, no? Mapatak sa mga around 15 to 20%, maybe even lower. Kasi alam mo kung bakit magagaling na ngayon ang mga gamot. Yung mga tinatawag na immunosuppression. Kasi so the same manner, Doc, naka-maintain din? Naka-maintain din. Kasi syempre, iinom sila ng gamot para wag ma-reject yung organ. Kasi foreign body yun Eventually, madedetect ng katawan. So, kailangan may bigay kaming gamot para hindi mangyari yung rejection. And if it happens, there's a way to treat it. So, which means naka-maintain din sila ng Yes, correct. Advanced na rin. Just as an ordinary kidney other transplant procedure. Kasi Doc, sa cornea wala. Oo, tama. Maganda yung sa cornea. Kasi nga avascular siya, di ba? So, kaya sabi ko, tsaka I think maganda ang yield ng corneas dito Oo. Ko lang na-realize yung Doc, sa cornea wala kaming anti. In a way, mas matipid. At saka mataas success rate, Taas Doc. ang success, Kaya lang, siyempre, yung mga complications after surgery. Yeah, babantayan mo pa rin, di ba? Glaucoma. Isa. Yun. Anyway. Okay. So, Doktora, ano naman yung longevity nung effect nung, yung
the success rate after surgery? Okay. So nowadays, maganda na. Kasi yung techniques na perfect na yan ng mga surgeon, ng mga siruhan. Gaya ni Dr. Divina. Hindi kami. Siyempre, sinunod lang namin yung mga nauna sa amin. So nowadays kasi ang 1-year survival pumapalo na sa 90s, no? 94-95% in very good, in very experienced centers. Oo. Dr. did Ganun you na. say 1-year survival after surgery? Yes, after transplant. Oo. In experienced centers. Yes. You mean you can... In general, syempre, No, iba-iba. on the average, yeah. on the average, you mean... Ano ba life expectancy patient- after a extension? patient, will survive for another probably year after a transplant, liver transplant. Oo, is ganun kataas. Mga 92 to 95% na ngayon. Kasi nga, magaganda na yung gamot, magaganda na yung techniques. Well, let me tell you that yung sa bata kasi ang indication usually yung biliary atresia. Diba? Very common yan, yung mga nagiging yellow babies. May mga na-transplant na rin kaming ganyan sa medical city. Sila, nagiging adult. Mag-aaral Ayun, yan, okay. magkakapamilya, magkakaanak, mag-asawa. Yes. Siguro kasi Doc, hindi siya cancer no? Yeah, Baka wala lang. silang cancer. Tsaka, younger Maliit pa individual, sila, so mabilis ang... Well, if young adults, if they take their medications, walang major problems, pwede silang mabuhay ng, 20, 30, 40 years. Pero pag Pwede yun. ano pa Pag cancer, syempre medyo mas mahirap kasi pwede mag-recur yung cancer kahit dun sa nilagyan mo na liver na pasyente. Oo. I mean, dun sa nilagay mong liver, pwede umulit. Mo. Oo. Kasi nasa genes Doc. Di ba? It's in the blood. Yeah, it's there. It's circulating and then yeah. eventually pwede silang mag-home sa liver. I mean, like the cancer is in your blood. Oo. So kahit pinalitan mo na yung liver, And so when your blood supplies that liver that you transplanted, there might be a chance. Parang mag-recur, yeah. Oo. okay. So, Doc, ano naman chances mag-recur? Mag-recur. Depende kung ano yung sakit na magre-recur. You mean yung cancer? Oo. Ang recurrence rate minsan nasa mga 20 to 30%. After Hindi how naman many- hindi naman ganun kataas compared dun sa mga let's say na opera lang or ibang treatment ang nilagay ang ginawa for the liver cancer. How soon? Ang pinaka usually within the first 2 years yung highest risk nila for developing a recurrence of the cancer. Pero we monitor them pa rin for life, no? May patient nga kami nakita nandun sa 5 years pa siya nag-recur. Oo, may mga ganon. Pero meron ding pailan-ilan, lalo na if you get them early and then you do surgery, lumalampas sila ng 5 years, 10 years or more without any recurrence in the liver, no? Dora, thank you very much for Yes. today. Thank you rin for Any inviting message Maraming for salamat. to our Actually, hindi pa nga natin na-exhaust kasi yung mga treatment para dun sa mga hindi na-opera. Oo May nga mga eh. ganun din. Babalik- Doc, baka pwede ka namin ma-invite. Bumalik ulit. Meron kaming klinika on air every Thursdays naman. Talaga. Baka pwede. Tanongin, paano pag hindi na ma-opera, anong pwedeng gawin? Meron pa rin pwedeng gawin. No. Chemo ba, Doc? Chemo or yung tinatawag na pwede mong sunugin with RFA or microwave or yung tinatawag na loco-regional treatments, yung pinapadaan sa ugat. Yung mga trans-arterial treatments, yung mga ganon. TACE, CERT, ganyan. This is depending on the size of the tumor? Yes, the size. Usually, pag hindi mo ma-opera, pwede mo i-consider itong mga to. Para sila, let's say, paliitin or i-control and then later, pag lumiit na at pwedeng operahan or yun na lang treatment na yun. Let's say, because they are already too old or they have other conditions na hindi sila ma-opera, pwede yun. Or tapos kung maliit naman, maliit pa, hindi na pwedeng sunugin mo na lang muna imbis na operahan. Mga ganon. So there are other options. Talagang Hindi. case to case. Correct. Yeah. Depende kung gaano kalaki, Oo. pwede mo ng ibang procedure. Oo. Doktora, thank you very much kasi magsi-6 na po. Doc, saan kanila Thank you very much, matatagpuan? Of course, Medical City. When is your Medical City clinic? Liver Center. Oo. Medical City Liver Doon Center. kami palagi at handang magsilbi sa kanino mang nangangailangan. Wow, Hanef. Thank you. Thank you very much, Doktora. In behalf of Avi Divierte. Avi Duvierte. Wala nga si Oo nga, maraming salamat po sa inyong pakikinig. And we'll see you on Clinic on Thursday. Air Thursday. And si George Mamaya, Angat Pinoy, 7 to 8 p.m. Okay. Thank you. Thank you. Thank you so much. Ito ang DZRJ 810 AM H-Ry Media, ang himpilan ng bawat Pilipino. Bukas na ang Action Ladies Center para tugunan ang mga problema ng ating mga kababayan.